Welcome back sa ating channel. Naging mainit nga na usapin di umano sa mundo ng social media. Tila hindi nga rin nakatii si dating former President Rodrigo Duterte at nagsalita nga di umano tungkol kay President Bongbong Marcos. Ang nakapagtataka neto ay tila matatandaan natin na tila parang ang sinisisi ni President Bongbong Marcos ang mga nangyayari di umano sa bansang Pilipinas kay President Rodrigo Duterte. Ngunit matatandaan natin sa kapanahunan nga ni President Rodrigo Duterte ay tila maganda ang pamumuno at pamamalakad ng bansang Pilipinas. Marami tuloy netizen ang nagsasabi na tila pinag-aaway nila ang Duterte at Marcos. Ngunit hindi nga natin ito maiiwasan kung maraming ang nagsusulsul sa paligid ni President Bongbong Marcos. Kaya hindi basta-basta na babaliwalain ito ni dating President Rodrigo Duterte. Dagdag nga ng maraming netizen, President Rodrigo Duterte is a very strong leader in our country. Needs President Rodrigo Duterte ba to put us back in order? Yung NAIA problem, isang araw nang nasolve ni President Rodrigo Duterte. Ang dami niyang accomplishment na gawa. What is happening to this Marcos Araneta administration? Walang kwenta. Please come back, former President Rodrigo Duterte. Ang akin lang, parang sinabotahiyan. Bakit sa time ni President Rodrigo Duterte, walang brownout? Bakit ngayon nangyayari? Di ba halata ang lungkot nila? Tignan mo, Bong, ang mga bata mo, walang ginagawa. Tanggap ng sahod nila, mga walang hiya. Paano panay ang labas ni President Bongbong Marcos? Sa ngayon, hindi pa nakakabalik ang Pinas. Nagsabi na naman, pupunta siya sa ibang mayroon na naman. Well, mga kababayan, makikita natin na maraming ang nagbabatikos ngayon kay President Bongbong Marcos dahil sa kanyang ginagawa at hindi na nahaharap ang problema ng bansang Pilipinas. Well, mga kababayan, para nga sa karagdagang impormasyon, panoorin natin ang buong video. At kung bago ka lamang sa akin channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa solid viewers natin dyan, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Lahat kayo alis. I do not care even if your chief of office or your CEO there knows or has nothing to do with it. Stasyon ganun rin. Kung ang chief of police, hindi niya kontrolado ang police niya at may police dyan naglalaro, out sila lahat. And I will accommodate you sa Mindanao. Doon sa Zamboanga. Maganda ka doon. Zamboanga, maraming beach. Sa harap ng Zamboanga is an island called, anong pangalan ng island dyan? Kasi maraming kinikidnap dyan. Dyan na kayo magligo-ligo muna. Do not do it to me. Because I said, I am awed and humbled by the vote given to me by the people. Fast forward ngayon. Grabe, no? Iba, iba. Tama ka, Diego Latigo. Iba talaga pagka-strong ang leader, eh, no? Ay, nako, nakakamiss talaga. Alayo. Alayo! Ano ba yan? Mandakin mo yung dati nating leader, ganyan? Ngayon, yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Ganun yung leader natin ngayon, eh. Yung dating leader natin eh, atapang-atao. Pag diyan kayo sa NAIA, sa NAIA, pag merong pang ano dyan, tanggal kayo lahat. Di ba? Kasi yung ano, pag-aaralan natin kung anong nangyayari. Ang pag-aaralan, mag-iisang taong ka na, nag-aaral ka pa rin. Hayop! Hindi, sa totoo lang talaga eh, di ba? Apaka walang niya, walang mangyayari sa Pilipinas ng ganito. Oh, kayo mga putak, milyong kayong nabudol, ha? Dinamay nyo pa kaming mga nananahimik. Nagpabudol kayo, tadamay nyo kami ngayon. Tingnan nyo itsura ng bayan natin. Yung totoo. Tapos, odotipe na naman kayo. Magagalitan naman kayo kay Banat Bay. Ang bastos ito, ha? Di Banat Bay, ha? Ang bastos, ha? Alam mo, bastos ako kasi kayo... Binudol nyo ang Pilipinas. Binababoy nyo ngayon. Tingnan nyo itsura natin para tayong mga taga-timbukto. Para tayong mga taga-Somalia nito. Anak kayo na mga hindot. Taga naman, oh. Hindi, alam mo. Eto eh, ha? Eto, seryoso ito, ha? Madam Virginia. Mas gugustuhin ko pa yung katulad ninyo na nabudol pero umamin. Ha? Yun ang totoo eh. At least umamin, nag-sorry. O kahit nga hindi na... Yung sorry, hindi na natin kailangan eh. Ang importante, nabuksan ang inyong pag-iisip. Diba? Eh, yung iba dyan, putang ina auto-defend pa ang mga hayop. Diba? Sorry, pero talaga yung totoo kaya nakakabuisit eh. Palpak na nga, pinagtatanggol pa. Anong kagaguhan yun? Palpak na, tapos wala pang nakikita. Hindi, hindi. Magandang nangyari sa Pilipinas. Ang gago lang, di ba? Ang gandang nangyayari sa Pilipinas. Ang ganda-ganda, oh. Di ba nakikita yung pagbabago? Kita-kita namin, mga ugok. Kitang-kita namin na palubog ng palubog tayo. Tapos kayo, okay lang yan, okay lang yan. Ikaw may kasalanan. Ikaw na maging presidente, hayop ka. Di ba ganyan pa iba eh? Kesa na ano yun, hindi ikaw na maging presidente, ikaw magaling eh. Ay, tanga. Hindi ganun ang ano dito, sino magaling. Presidente natin, inagay nyo, tapos biglang magagalit kayo pagka nag-complain kami. Yan ang problema sa inyo, nagmagaling kayo, nakaya ninyo, yung pala, hindi nyo naman kaya. Usapan naman natin ang napakagandang airport natin. Hindi ah, pero in fairness naman po, etong umuwi po tayo sa galing sa Japan. Actually, ang nagiging problema po yung mga ibang terminal. Pero yung Philippine Airline Terminal, I think 2. Okay? Kasi dedicated lang ho sa kanila yon dahil sila ang flagship airline ng ating bansa. Di ko alam kung ano ang batas na nagpoprotekta o tumutulong sa kanila para ho maging sila ay flagship carrier ng ating bansa. Pero meron ho silang sariling airport. So pag ikaw ay pupunta ng ibang bansa at gamit mo ay PAL, eh may sarili kang airport. Kaya may kaayusan no pagdating ho sa Terminal 2. Pero nagkakaproblema ho talaga eh yung mga ibang terminal like Terminal 1 at saka Terminal 3. Sa Terminal 3 kahit na dati actually nung bago-bago yan. Inabutan ko yan nung bago-bago eh. Diba? Eh maganda-ganda pa ho yan. Pero ngayon talagang grabe na ho ang problema. Eh, di ba, nung nakaraan nga lang, eh, nagkaroon ng problema yung mismong tore natin. Ngayon, eh, bago kami umuwi, nabalitaan ko nga, 2 days before kami umuwi, eh, nag-brown out. Buti pa yung... Hindi totoo, ha? Buti pa yung mga ibang mga kondo, hindi nagba-brown out. Doon sa airport, nag-brown out. Ano ba namang klase yun? Ano kaya yun? Paano kung kunwari... meron na nakaschedule na pa-landing, talagang maaaberya yun. Itandaan ninyo, minsan ang mga airline, eh hindi naman ho yan nagkakarga ng extra na gasolina. Meron lang yan sapat na gasolina, may oras lang na pwedeng ano, lumipad. Or else, magiging parang mga ano na yan. Ano tawag dun? Kite. Diba? Parang, baka maging ano na lang yan. Hindi, oh, joke lang po yun. Pero, eh, ganyan na ho ang nangyayari sa ating airport. Ngayon, eh, marami yung usapan na merong mga proposal na ang humawak ng airport natin ay ang airport, kung sino ho yung humawak sa Singapore Airport, which is, I think, good, pero I really hope na hindi sinasadya yung mga aberya na nangyayari ngayon sa Pilipinas just for the sake na para makakuha lang ng kontrata itong mga to at may kumita na naman, di ba? Wag naman po sana. Kasi grabe na ho ang kulang-kulang na pasilidad sa atin, mga kulang-kulang na problema ho sa airport tapos dadagdagan na naman ng korupsyon. Ito, panoorin niyo ho itong may nasuspend na opisyal. Ito pa mismong GM. Alam nyo, mataas ang posisyon nito. Ah. Siya ang pinaka, kunwari, sa DOTR, di ba, hawak ang airport. Siya po ang pinaka-assigned, pinakamataas dyan sa airport. Yung nasuspinde. Pansamantalang sinuspinde ng Ombudsman ang General Manager at Acting Assistant General Manager ng Manila International Airport Authority. Paano kaya ang operasyon sa mga paliparan? Lalo't kakatapos lang ng magkaaberya sa NAIA at may nakatakda pang airspace shutdown. Nakatutok si Joseph Morong. Sa utos ng Ombudsman na may petsang April 28 at lumabas kahapon, inilagay sa preventive suspension ng walang sweldo sina Manila International Airport Authority o MIA General Manager Cesar Chong at Acting Assistant General Manager Irene Montalbo ng hanggang 6 na buwan. Inireklamo ang dalawa ng mga hindi nagpakilala o anonymous na opisyal ng MIA ng pag-abuso sa kapangyarihan ng i-reassign ng posisyon ni Chong ang abot 300 na mga empleyado ng NAIA noong 2022. Dahil sa preventive suspension, itinalaga muna si Brian Ko bilang... linawin po natin kasi baka isipin ng iba, paano naman yon? Ibig sabihin walang karapatan po ang... MIAA GM para ho mamili ng sarili niyang tao at pagka nag-suspend o nag-reshuffle ng mga tauhan masususpende ka ng ombudsman. Hindi ho. Alam nyo, ginawa ho yung ganyang klaseng batas para ho kahit magkaroon ng pagpapalit ng administrasyon magkaroon ng continuity. Okay, yan ho yung mga karera worker at career officer na nasa loob ho ng ahensya ng gobyerno. Para hindi ho sila pwedeng basta-basta tanggalin, kunwari nagpalit. Kasi ang magiging tendency niyan kung meron silang free hand na magpalit ng empleyado, magpalit ng mga opisyal sa loob ng kanilang departamento, paano ko na-appoint? Halimbawa, si Juan de la Cruz na-appoint at meron siya mga bata at inilagay niya lahat ng bata niya, tinanggal niya lahat yung mga naandun. Di magiging political na ho ang siste na mangyayari ho dito sa ating bayan. Kaya ho merong batas na ganyan na hindi ka pwedeng basta-bastang magtanggal. Marifel Del Mundo, dahil bumalik ka na naman, pasalubong ko sa iyo. Uy, marami salamat. Yan ho ang siste ho dyan. Kaya ang ginawa ho nitong MIA GM, tila ho nag-recycle siya o nagpalit-palit siya ng mga tauhan nang walang dahilan. Okay? Pwede naman po, kunwari, meron kang sapat na ebidensya para mag-suspend ng mga tauhan. Pwede ka naman din mag-reshuffle ng mga empleyado kung may sapat na dahilan. Ang problema ho kasi, hindi napatunayan ng GM na sapat yung kanyang dahilan para mag-reshuffle ng mga tauhan. Kaya nga, ang tanong dito, di kaya namumuliti ka lang ho itong si GM, di ba, Chong? Di kaya namumuliti ka siya at nilagay niya yung mga bata niya? Para alam mo na, pag bata mo na ilagay mo, lahat na lang nang sabihin mo, syempre, kunwari, ikaw yung opisyal, inilagay mo yung mga bata mo, hindi magre-reklamo yan kung may gawin kang hindi maganda, di ba? Yeah, yan ang tanong dito. Officer in charge ng MIA, inaprubahan sa isang board meeting ng MIA kaninang umaga ang rekomendasyong ito ni Transportation Secretary Jaime Bautista. Si Ko ang kasalukuyang Senior Assistant General Manager ng MIA. So ito ng si Ko, yung bago. Ito yung lalaking ito, yan ho yung bagong, si Ko, tinalagang OIC, okay? Ang kasalukuyang Senior Assistant General Manager ng MIA. Kapalit naman ni Montalbo si Miriam Elarda. Hinihintay pa namin ang pahayag ni Montalbo. Ang preventive suspension ibinaba sa gitna ng pagsasaayos ng operasyon ng mga airport. Nito lamang Lunes, 2 beses nagkaroon ng brownout sa NAIA Terminal 3 at may inaasahan pa na shutdown ng airspace ng Pilipinas ngayong buwan. Pero ayon sa Manila International Airport Authority o MIA, hindi ito makakaapekto sa kanilang operasyon. I think it will be a very seamless transition. Actually, alam nyo, pinag-usapan natin to nung tayo po nasa Japan. Nakakalungkot dahil parang paurong ho tayo, no? Mantakin mo, ayos nung panahon ni Pangulong Duterte, 6 na taon na inayos yan. Kasi tandaan ninyo, hindi naman nanggaling yan sa maayos na administrasyon. Nung panahon ni Pinoy, lahat ng kalokohan na andyan from... nakawan sa bagahe, papunta sa laglagbala, as in lahat. Pati mga tiwaling opisyal, tiwaling security, tiwaling mga pulis na andyan. Inayos ni Pangulong Duterte yan. Mantakin mo, pagkaayos niya ng 6 na taon, balik uli sila ngayon. Anak ng tutsa, ayan o. Babes Dime, salamat po ah. Hindi o, di ba iisipin nyo? Nakakalungkot lang eh, di ba? Nakakalungkot o talaga. Ang galing-galing ng ating DOTR secretary nung panahon, ni Pangulong Duterte. Tapos ngayon, ganito ang nangyayari. Ano ba namang... Ano eh, ito ah. Oobserba nyo ito pag sa Japan. Okay, sa Japan, lagi yun natin babalik dito. Bakit to? Marami ho tayo matututunan doon. Marami ho. Isang bagay na sigurado ako doon, sa Japan, pag may nasira, ginagawa kagad. Alam mo, walang 2 days, 3 days, ayos na. Paano ko na-observe yun? Kasi isang buwan kami na andun eh. Pag may nakikita kaming nagagawa, hindi mo pwedeng gawing landmark yun. Hindi, kasi bakit? After 2 days, wala na yun doon. Gets mo? As in, ganun sila kabilis magtrabaho. As in, ang bilis nilang magtrabaho. At pag tinrabaho talaga nila, maayos, as in, malinis, magaling. At sa atin, yun nga lang, ito nga sa atin, eh, baligtad. As in, paurungo tayo. Diba? Hindi ko nga maintindihan eh. Pagkaayos, sinisira. Diba? Yung kalsadang ayos, sinisira. Yung sirang kalsada, ayaw ayusin. Ano ba ang problema nyo? Yung totoo. Eto, sa airport ha, isipin mo to, sa airport pa lang eh. Oh. Mantakin mo, 2 beses na nag-brown out. Ano to? Hindi nyo ina-expect na magiging mainit? Anong gusto nyo? Magpaypay yung mga tao doon? Ano ba namang klaseng utak meron kayo na nanyan sa airport? Gusto ninyong masabihan na golden age, golden era ang ating bansa ngayong panari? Nakakalungkot eh. Mantakin mo ha. Lagi natin sinasabi na yung bansa natin, tayo ay kikita to tourism. Di ba? Alam natin yan. Through tourism, tayo ay napakagandang bansa. Tayo ay pinupuntahan ng iba't ibang lahi. As in, ganun ho tayo. Bakit? Sa ganda ng mga beach, sa pagiging friendly natin. Pero nakakalungkot lang, yung mismong unang haharap sa kanila ay yung airport. Eh, ganun. Mantakin mo na lang yun, di ba? Nakakawawa naman ho tayo niyan pagkaganyan, mga kaibigan. Sana ho, bago natin ayusin yung may mga ambassador, ambassadress pa tayong kinukuha para mag-promote ng tourism sa Pilipinas, kesa na ayusin natin yan, ayusin muna natin yung airport. That's the very first thing na makikita ng tao. As in, doon pa lang, yung first impression eh. Sabi nga, di ba, yung first impression last. Ibig sabihin ko, ano yung una mong nadanas o na-experience sa bansa na yun. Yun na kagad ng tatatak sa kanila hanggang pag-uwi, di ba? Ay, nako. The plans and programs will continue to move forward. Umaandar na ang investigasyon ng task force na binuo ni Bautista sa brownout noong Lunes ng madaling araw. Nakikipag-usap na rin ang National Intelligence Coordinating Agency o NICA sa mga empleyado at opisyal ng MIA at iba pa tungkol sa nangyaring brownout. Isa pa sa mga pinaghahandaan ng MIA ang shutdown ng Philippine airspace sa May 17 kung saan magtitigil operasyon ng lahat ng airport sa buong bansa mula alas 12 ng madaling araw. Anong putol-putol po? Okay naman sa akin. Paki-refresh po ha kung medyo na lagi yun yung tatandaan. Pag putol-putol, refresh lang po. Kasi maayos po yung connection ko po eh. Yung sa iba, maayos din naman yung connection nila. Pag paputol-putol po, ibig sabihin, may problema po yung inyong connection. I-refresh nyo lang po. Okay? Ulitin ko po ha. Pa-refresh po pagka nagpuputol-putol. Sa connection nyo po yun. Alright? Hanggang alas 6 ng umaga, nakipagpulong na ang MIA sa 40 airline operators para plansahin ang kanilang magiging schedule sa araw na yan. 130 flights at about 20,000 na mga pasahero sa buong bansa ang inaasahang tatamaan ng airspace shutdown. Pwede rin makansela o maiba ang oras ng flight ng mga tatamaan. We will look into the booking of some of these flights. If the flights are still medyo empty pa, they could opt to consolidate the flight. One flight will be cancelled and then the passengers will be moved to the other flight. If the flights are quite full, what they would do with this, of course, they will just retime the flights. Paliwanag ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP sa May 17, papalitan na ang UPS o ang Uninterruptible Power Supply na bumigay. Alam mo, eto ha. Sorry ha, pero alam nyo ba na this is a very basic na gamit, yung UPS. Siguro alam ho yan ng lahat ng mga teki na tao. Okay? Yung UPS na yan, hindi ho yan ngayon na-invento. High school pa lang ako na-invento na ho yan. Kasi nga yung mga computer nun eh. Kasi ngayon iba na ginagamit. Tulad ako, naka-laptop ako. So, hindi ko kailangan ng UPS. Kasi may battery na ho yung laptop. Pero yung UPS po kasi, madedelay ho yung pag-shutdown ng, kunwari nawalan ka ng kuryente. Madedelay ho ng ilang minuto. In other words, para ho ano siya, para ho kaya nga uninterrupted power supply, ibig sabihin ng UPS eh. So ibig sabihin po nun, para kahit mag-brown out eh hindi po kayo mawawala ng kuryente. Noon pa lang ho, panahon pa ni Kumukupong, meron na niyan. Hindi ko maintindihan bakit ngayon lang inaisipang ayusin ng ating DOTR itong UPS na ito. Kasi common, ano na ho yan eh, parang ganito lang ho yan, kasimple. Halimbawa itong UPS to. Oh, ito ho, hindi ho ito yung hindi na ibigay na Ray-Ban ni Anharot ha. Itong UPS na ito, kunwari, nakasaksak yung kuryente. Nakasaksak dito yung kuryente. Okay? Pag nawala ng kuryente, ito yung main source, nandito, nawalan yung kuryente, ito muna sasalo. Nandito lahat yung battery. Oh, uninterrupted power supply. Okay? So, ibig sabihin, kung may kuryente ka naman, pwede mong palitan na yan. Habang may kuryente, palitan mo na. Okay? Para sa, pag nag-brown out, hindi siya mawawalan in the future. Napakasimple lang po nun. Pambihira. Hindi ho rocket science. Ano yung, yung problema nyo pang grade 1? Honestly ha. Tapos iyan ang pinoproblema natin. Mag-shutdown ng airspace natin dahil dyan. Ano ba naman yan? Nadahilan kung bakit bumagsak ang airspace ng Pilipinas noong January 1. Kaninang umaga napalitan na nila ang automatic voltage regulator kaya tiwala ang CAAP na hindi na nila magiging problema muli ang shutdown dahil may tinatawag ng redundancies. Yung UPS, pag bumigay yun, meron pa tayong AVR. Yung AVR, pag bumigay, meron tayong UPS. Matapos lang itong 17, medyo hopefully wala na kami. Magkaiba yung ABR eh. Yung ABR, ano yun eh? Auto voltage regulator yun eh. Hindi naman sasalo ng brownout yun. Sorry sir ha, pero medyo mali ho ata yung medyo logic na ganun. Hindi ho sasara. Although, makakatulong mag-regulate ng voltage, pero hindi ho yun ang trabaho nun. Sana nga, ewan ko ha, sana man lang dalawa yung UPS natin. Di ba? Para pag pumalya tong isa, may isang support. Kasabihin na naman nung iba dyan, uy, ikaw na lang, magano dyan. Ikaw na lang, banat bay. Mas magaling ka eh. Alam mo, hindi lang ako mas may alam nito. Ang daming Pilipino may alam dyan. Tungkol dyan sa UPS na yan. May makikitang issue eh, dahil may mga backup na eh. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 oras. Hindi, alam mo, sana lang po dun sa ating acting assistant man GM ngayon ha. Sana po dun sa OIC natin ngayon, sana ho medyo katanggap-tanggap na may problema ngayon. Sana nyo maayos nyo na ho ngayon. Anyway, mukha naman ho atang bibo ho itong bagong OIC kasi bata-bata eh. Pero sana po, bago ho kayo, alam mo yun, bago kayo pumasok dyan, eh sana pag-isipan nyo na ho ang mga lahat na magiging problema ng ating airport. Kasi nakakahiya ho talaga. Minsan, mapapaano ka na lang eh. Paano mo? Anong maiisip mo kung ganyan ang unang ihaharap natin sa mga foreigner? Di ba nakakahiya? Alam mo yun, parang this is a basic, masasabi nating basic na pangangailangan ng isang bansa. Airport. Basic ho yan. Eh, hindi ko maintindihan bakit yan. Eh, ang laki ng problema natin. Di ba? Ang laki ho. Kailangan natin mag-shutdown. Sana ha. Sana naman after this shutdown wala nang magiging problema, 'di ba? Ay nako, sana naman po, sana lang. Kasi nakakahiya ho kung after shutdown, mauulit na naman ho yung problema natin. Hindi ho maganda. Ito, panoorin pa natin ito. Inatasan na ng Manila International Airport Authority ang mga airline na magplano at magabiso sa mga pasahero kaugnay ng muling pagsasara ng airspace ng bansa sa darating na May 17. Higit 100 flights ang tatamaan sa pag-ayos ng radar system ng bansa. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard De La Peña. 6 na oras isasara ang Philippine airspace sa May 17, Miyerkules, mula alas 12 ng hating gabi hanggang alas 6 ng umaga. Tinatayang maaapektuhan ang mahigit 100 flights ng 20,000 pasahero. Grabe yan, no? Alam mo yung ganyang klaseng flights, yung kita niyan, ang laki na. Honestly, ha? Tapos yung mga pasaherong, ang laki yung madagok nito sa ekonomiya. Yung 6 na oras na yan. Ang laki ho ng problema. Bawat, alam nyo kasi, bawat lapag ng eroplano, may rental ho yan eh, na binabayaran sa ating gobyerno para ho sa kanilang parang parking. Ganun no ang ano niyan. Alam mo, yung 6 hours na yun, ang laki na hong bawas. No? Kaya sana, alam ko, kakailanganin natin yan para maayos. Sana po hindi na maulit yan. Hero ng 40 airlines. Yan ang problemang kakaharapin ng bagong talagang OIC ng Manila International Airport Authority na si Senior Assistant General Manager na si Brian Ko. Yan ay matapos suspindihin ng Ombudsman, si Acting General Manager Cesar Chong dahil sa umano'y grave abuse. Hindi ko naman kasi maintindihan kung sinong naglagay dito. Ay, si Marcos pala. Sorry. Sorry naman. President Marcos, may pinagkakautangan ho ba kayo dito? Hindi kasi alam mo ha. Alam naman po natin sa Pilipinas, uso ang bayad utang, di ba? Ina-appoint yung mga tumulong sa eleksyon. Yan ang kasi problema sa Pilipinas eh. Yeah, kaya tayo nagkakaganito-ganito, abi-abirya. Kasi nag-a-appoint tayo ng mga taong hindi naman qualified. Okay? Bakit to? Dahil nagbabayad lang ho tayo ng utang na loob. Alam nyo kaya kahit papaano, nung panahon ni Pangulong Duterte, successful ang mga pangyayari sa ating bansa, sa mga ahensya ng gobyerno, kasi hindi ho siya nagbabayad utang sa mga sekretary o mga ina-appoint. Ito, sabihin na natin, meron siyang mga inilalagay dahil tumulong sa kampanya. Pero siguro yung mga ASEC, USEC, yun, mga ganon. Pero pagdating mo sa sekretary, sinisigurado na itong mga inilagay eh hindi lang tumulong lang. Kung hindi dahil talaga ho sila ay qualified. Eh ang problema, pag naglagay ho tayo ng mga tumutulong lang nung panahon ng eleksyon, pag inilagay nyo dyan sa mga pwesto nyo, bumabawi yan. Wala ako sinasabi na siya ho ay bumabawi. Hindi ko sinasabi na binabawi niya na may ginawa siyang kalukuhan. Sama na ng tingin sa akin ito. Hindi yun na sinasabi ko dito. Pero may mga ganon. Paano ko ho nasabi yun? Naalala nyo, hindi ko to kakalimutan. Dung panahon na kampanya, humirit na kagad yung kapatid na si Senator Amy Marcos. Sabi niya, "Hoy, yung mga humihingi na kagad ng posisyon, ipapanalo nyo muna ading ko bago kayo humingi ng posisyon." Naalala niyo yun? Nasa news yun eh. Sinabi yun ni ano yun, ni Super Ate. Sabi niya yun na bago kayo humingi ng posisyon, siguraduhin nyo naman maipanalo nyo. So ibig sabihin lamang po nun, yung mga tumulong sa kanila noon, abay talagang humihingi ng mga posisyon. Isa kaya itong GM ng MIA ang mga nabigyan ng posisyon dahil tumulong nung eleksyon? Ako'y nagtatanong lang, bakit? Palpaki. Sa authority. Nagpulong kaninang umaga ang mga opisyal ng Department of Transportation at ang board ng MIAA. As far as the designation is concerned, as the OIC of MIAA, I think it will be a very seamless transition because before... Eto, Brian Ko ha, kami umaasa na aayusin mo yung airport ha. Wag ho puro English. Ha, wag nyo kami daanin sa English ha. Hindi naman siya nang-ano tayo. Pero kasi baka mamaya dinadaan nyo lang kami sa English para magmukha kayo matalino. Hindi ho namin kailangan ng Inglesero. Ang kailangan po namin magaling magtrabaho. Mr. Brian Ko, we are hoping and optimistic na magagawa nyo yan. Kasi bata ho kayo, malamang marami ho kayong magagandang idea. Malamang po kayo ay talagang mga tipong yung mga active no, mga worker ng ating gobyerno. So please lang ha, sana po ayusin nyo talaga, hindi yung buladas lang at English-English lang ha. Kasi nadala na ho kami dyan sa pa-English-English na yan eh. Diba? Yung ating presidente, oh, English lang ng English. Anyari? Oh, wala. Nga nga. Yes, I was the SAGM and of the MIA authority, and we've had, you know, with you guys, have a good working relationship already. You know us already, the team. So the plans and programs will continue to move forward as far as the MIA is concerned. Isasara ang airspace ng Pilipinas sa May 17 para bigyan daan ang pagsasaayos ng radar system ng paliparan. Ito yung gusali sa tabi ng opisina ng CAAP na kinaroroonan ng radar at surveillance system ng bansa. Nandito yung nasirang Uninterrupted Power Supply o UPS na naging dahilan ng pagsasara ng himpapawid ng bansa noong January 1. Kung saan hindi maaaring makalabas at makapasok ang lahat ng eroplano. Pagtitiyak ni Ko, ginagawa na nila ang lahat para hindi na ito maulit. I think it's a very valid concern of our passengers given the interruptions that they've experienced in the past few days or past few months. But what we can assure is that we are planning for this very well. The MIA is... Alam mo, naalala ko tuloy sinabi ni Yorme. Alam mo yung... nakalimutan ko na eksaktong sinabi niya yung analyze, paralyze. Di ba? Hindi, alam mo kasi, eto kaya nagustuhan ko din si Yorme. Yan ang ayaw na ayaw ko sa lahat eh. Alam mo yan ang ayaw na ayaw ko sa lahat, yung meeting. Yung bakbakan sa meeting, yung daldalan. Oh, paano gagawin natin? Ha? Ganito. Diba? Marami sa ating ganyan eh. Yung meeting na meeting, puro meeting. Tapos walang nangyayari. Puro press con, walang nangyayari. Trabaho na lang. Sana ho, ganun ho tayo eh. Kasi, minsan kasi marami na ho sa Pilipinas ang mga magagaling na speaker. Pero kulang sa trabaho. So yung totoo, diba? Well, mga kababayan, ang tanging kahilingan ng maraming netizen ay sana mamulat ang mata ni President Bongbong Marcos sa nangyayari sa bansang Pilipinas. Ngunit mga kababayan, meron naman maganda na ginagawa talaga si President Bongbong Marcos sa ekonomi ng bansang Pilipinas. Dahil kung matatandaan nga natin at pagbabasihan lamang ang rating na pinapakita sa social media, sa mainstream media ay tila umangat nga ang ekonomi ng bansang Pilipinas. Ngunit ang nakapagtataka, tila maraming ang pinapahirapan ng farmers sa ating bansa, kaya maraming naniniwala na tumaas ang ekonomi ng bansang Pilipinas at pinapalabas lang ito na tumaas ang rating sa mainstream media. Well mga kababayan, ano ang inyong mga opinyon? Just comment below sa ating comment section at ating pag-uusapan.